Isang magandang-magandang gabi po sa inyong lahat at muli po narito tayo sa Agripreneur Live. Kagabi ano po, kausap natin si uh, Region 4A, uh, DA Region 4A, uh, Executive Director uh, Arnel De Mesa at pinag-usapan natin yung iba't ibang mga proyekto ng DA sa Calabar Zone. So basically ano, ang uh, binabanggit nga po ni Director De Mesa ay eh, halos lahat ng mga major na industriya ay eh, nangunguna. Itong Calabar Zone, um, mapa high value crops, production ng itlog o kaya po poultry ay uh, malakas pagdating po sa Calabar Zone. At uh, isa sa mga tinututukan nila ay yung parting Quezon dahil uh, marami na, marami na pong industrialized na portions sa ibang area. So yung Quezon, maraming bulubundukin at uh, yun ang nais nilang ma-maximize para po mapagtaniman at uh, maitutok sa agriculture. Pero ngayong gabi ay pupunta naman po tayo sa Mindanao at uh, dadako tayo sa may parteng Davao de Oro, uh, parte ng uh, Davao Region po ito at uh, uh, dati po siya uh, ang pangalan po niya ay Compostela Valley pero napalitan na po yung pangalan niya sa Davao de Oro. At kasama po natin ngayong gabi para ipaliwanag at ikwento sa ating ang iba't ibang mga programa nilang pangkabuhayan na may kinalaman sa agriculture ang kanilang governor na si governor Tyron Uy. Ah uh, Gov, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi dyan, uh, kapatid Jigi uh, Banikat, no? Tsaka sa lahat ng mga nakikinig ngayong gabi. Opo, at uh, yun nga po Gov ano uh, binabanggit ko na yung uh, mga proyekto nyo dyan na may kinalaman sa poverty alleviation eh Uh, talagang gumagana at uh, malaki ang uh, naitutulong sa mga kababayan po natin dyan. Kwentuhan nyo nga po kami, ano-ano po yung mga proyekto nyo dyan at uh, papaano ho nyo ito na implement Opo, uh, unang-una sa lahat, uh, thank you for this opportunity to share, no, Sir Jiggy, uh, for inviting me. Ang uh, probinsya namin, uh, Yes, uh, tama yung sinabi ni Sir Jiggy na we are uh, formerly called the uh, Compostela Valley Province but by the virtue of uh, the Republic Act signed by uh, President Digong just uh, last year no December 7 of 2019 uh, naging Davao de Oro tayo. So, a uh, little background lang about our province uh, our province is uh, is uh, na na banyagan tayong yung uh, gold capital of Davao region because uh, tayo yung uh, maraming mga minahan tayo yung may source ng uh, gold no in the area and other minerals but uh, uh hindi uh, hindi uh, hindi nari-realize ng ibang mga tao, lalo na outside of Davao region, na still our province is mostly, ang majority talaga ng industry natin is agriculture. No? Okay. Um, yan pa rin yung uh, pinakauna nating industriya that generates a uh, lot of jobs and opportunities. Uh, for our uh Dabawenios in Davao de Oro. Mm -hmm. So, isa ba tayo sa dito sa Davao region, isa tayo sa mga malalaking producer ng rice. Uh ikadalawa tayo next to Davao del Sur when it comes to rice production. And also sa saging naman, sa banana uh, production uh, lalo na sa export. Uh, tayo yung uh, second to Davao del Norte sa mga supply, no? Kagaya ng Cavendish, uh, Cardava, mga Lakatan, uh, Sabah, o iba pa. No, so, iyan ang hindi masyado na-highlight dahil uh, yun nga, sa so sinabi ko, mas well-known talaga ang Compostela Valley noon na Uh, Golden Province and at the same time uh mataas yung uh, uh na ha, naririnig natin na maraming mga NPA's doon sa atin ganon. so na highlight yon but uh, kaya nga nagpapasalamat ako ng bigyan niyo ako ng time na makapag salita dito dahil Agri is uh, very much our economy dito sa Davao de Oro. And lalo na yung pandemya ngayon, uh, Sir Jiggy, na-realize namin na kinakailangan pala talaga na ang isang lugar ay secured yung pagkain natin. Mm -hmm. Dahil, uh, like for example, kung, kung uh, nagla-lockdown tayo, ang ibang probinsya, ang syudad, eh, tiyak na uh, tayo lang ang ang makakasurvive sa sarili din nating mga constituents. Po. So, yan yung uh, realization natin kaya pinaigtingan pa natin ang supporta natin to agree. No? Just like for example, bago lang, uh, tinurn over ng Department of Agriculture through the PRDP project yung mga rice processing uh, centers natin uh, with solar dryers uh lima po ito sa probinsya natin covering uh, six municipalities five five municipalities na binigyan ng proyekto no ng ng Department of Agriculture para makatulong sa mga rice uh, cooperatives natin mm -hmm. kasi ang sistema Sir Jiggy, mga yung mga marginalized farmers natin ah uh, ginawa nating kooperatiba para magtulungan no kasi ang problema talaga ng mga marginalized farmers rice farmers natin kung saan nila ibibilad yung palay no uh, kasi sa kalakihan ng uh, farmland or hectares ng mga palay natin hindi naman lahat ng areas And may solar dryer yung mm -hmm. uh, local government na naitayo. Mm -hmm. So, na isipan natin through the project of the PRDP ng DA uh ginawa ng mga small and marginalized farmers, nagbuo ng kooperatiba at uh, doon na rin after drying, doon na rin process yung uh, palay into rice no mm -hmm. so yun ang uh, isa sa mga proyekto natin na uh, kinagawa at pinapaigtingan pa lalo na ngayon no na nasa pandemya tayo Apo. go babalikan ko lang po yung sinasabi nyo kanina na isang realization yung mga lockdown na kung hindi ka sa yung pagkain ng probinsya mo eh uh, magaka-problema talaga. Kasi po, opo. opo, ito din po yung uh, parati kong kinukwento, yung na-experience namin nung Yolanda, 2013, na all of a sudden, tumama yung bagyo, nawala yung pagkain, nagkaroon ng kaguluhan talaga, looting, sundalo, polis, walang magawa kasi gutom yung tao. So, tama yeah. ho talaga eh. No? At uh, ang maganda nito, uh, bukod sa nakita nyo agad ng maaga, um, yun uh, naging uh, tool pa siya panlaban sa kahirapan ano po yes totoo yan sir jiggy uh, noong kasagsagan ng uh, mga lockdowns dito uh, nahirapan talaga maghanap ng uh, source ng uh, ade ng uh, yung uh, mababang presyo na bigas dito yung abot-kaya ng mga tao hmm. dahil noong time na yon nag-shoot up ang presyo ng bigas eh dahil sa kakulangan ng supply. Mhm. Mm uh, ang nangyari eh kung tayo lang sa probinsya eh wala problema, makakasupply tayo sa lahat no ng mga kailangan dahil uh, isa tayo sa mga rice sufficient province. Mm -hmm. But then you have to consider Tagum City, you have to consider Davao City and uh, other highly urbanized area. Which do not have enough farmlands to, to have their own uh, rice fields. And, uh, pag highly urbanized, uh, serjigi, uh, ola talagayan silang uh, rice production. Mm -hmm. So, nagri -re rely sila sa mga provincia. So, tayo noon, while the supply is there, but, uh, the, the traders or the businessmen, uh were one no uh were uh, bidding uh, binibili nila as uh, mm -hmm. sa iba't ibang lugar eh 'yon ang nangyari no okay mm -hmm. din naman kasi kumita yung mga farmers natin during that time but still uh, uh nakikita natin na may opportunity pa rin no so kung i-strengthen natin yung strength uh, yung Uh, rice production natin uh, aside sa uh, makakatulong tayo sa ibang probinsya, we will uh, or cities uh, tayo sa Davao de Oro, hindi tayo magkakaproblema sa supply. Apo. At saka, ang maganda dito, yung binabanggit nyo rin na inorganisa nyo yung mga marginalized na mga magsasaka, yung mga nag, nagtatanim Apo. ng palay para nang sa ganun, eh kung hihingi uh, po kayo ng grant o tutulungan kayo under the PRDP program, eh, mahagip sila. Ma ma makakasama yes, po sila sa matutulungan. Ano po? Oo, uh, magagamit nila yung services ng uh, rice processing centers natin hmm. na minimal cost yung uh, uh, yung mas shell out nila compared to other private uh, owned uh, centers, no? So, ito yung isang mechanism natin na magpapababa ng expenses nila. And mm -hmm. uh, uh, as a result, uh, mag-widen mag, uh, din yung uh, profit margin nila. Opo, ang ganda. Ang ganda ng proyekto. Nabanggit nyo kanina, uh, habang nagkukwentuhan po tayo, meron hong uh, dairy project din ang uh, province. Uh, pwede nyo po kaming kwentuhan tungkol dito? Oo, oh, uh, ganito yan, uh, 2017, uh, na naplanuhan natin na uh, ang ating probinsya is uh, gagawin nating uh, uh, magagawa tayo ng uh, dairy uh, production no? or milk production dahil nakita natin na makakatulong ito sa nutrisyon ng mga bata. Mm -hmm. Uh, isa kasi sa priority project natin, Sir Jiggy, dito sa ating probinsya is i-curb talaga natin yung malnutrition. No? Ang target namin, 0%. Mm -hmm. So, since uh, milk has a lot of uh, vitamins and nutrients in it, uh, napagpasya namin na uh, i mag-pasa uh, tayo ng proposal sa Department of Agriculture para uh, gawin natin uh, milk producer yung ating probinsya in the long term no or the medium or long term okay. so noong 2020 20, this year lang uh, nagpapasalamat kami sa Department of Agriculture through the uh, uh dairy authority no ng uh, Bukidnon, ah, uh binigyan kami ng uh, 50 heads uh at uh, ang isang beneficiary namin yung isang uh, cooperative namin based in Nabunturan so mm -hmm. sila yung nagpapatakbo sila yung partner natin when it comes to uh cow milk production no mm -hmm. at uh, this time uh Uh, marami na pong uh, marami na pong uh, nanganak at uh, producing ng nang milk yung mga cow heads no na dumating and at the same time we have partnered with the uh, DepEd also Department of Education sa kanilang uh, school-based feeding program no na magkaroon din ng milk feeding no uh, sa mga batang may malnutrition Apo. So, kumusta ho ang uh, naging reaction naman ng mga uh, constituents nyo po dito sa proyekto na ito? Uh, maganda yung feedback nila dahil first time ito nagka-roon tayo ng isang uh, farm na producers ng cow's milk. Uh, kasi noon uh, meron tayo pero uh, buffalo yung source at saka kambing, no? Mm -hmm. But uh, after the bagyong Pablo during to 2012 no mm -hmm. uh, malaking uh, pinsala yon sa ating probinsya eh na stop 'yon ang uh, milk production dahil nasira rin yung uh, mga processing plant no na doon sa lungsod ng Mungkayo mm -hmm. So right now uh, uh, so far uh, so good uh, in fact bumisita doon si uh, secretary Dar at nakita talaga niya yung uh, area ng Nafamco at natuwa siya at uh, nagbigay din ng proyekto ng ang Department of Agriculture doon no uh, isang building na doon ipapasok yung meat processing area so mm -hmm. tuwang-tuwa din kami dahil uh, na recognize na ito ng... Uh, gobyerno at the same time uh, nakaka-adjust na rin yung mga tao no ah uh, marami ding uh, nasasarapan sa cows milk. <laughs> mas masarap daw opo so basically maliban ho dito sa dalawang major projects po ninyo uh, yung dairy at saka po yung rice ano-ano pa ho um, Ibang mga proyekto nyo, meron may, di ho ba kayo sa cacao production o kaya po sa gulay? Meron may, ho ba kayong ganyan? Yes, yes. Uh, actually, ang Dabao de Oro is uh, the second, uh, the, um, the second uh, yang nag-produce ng maraming cacao dito mm -hmm. sa Dabao region, no next to Dabao City. Number one talaga ang Dabao City, uh, Kakao Capital talaga ang Davao City no under Mayor Sara Duterte. So tayo uh, second tayo in terms of production uh, mm -hmm. sa kakao no. Uh, meron na din tayo mga uh, chocolate processing na mga companies no dito sa Davao de Oro na ine-export na yung mga tsokolate. So galing talaga yan dito sa ano, sa mountains ng Maragusan, Mako, Yubataan at uh, uh, Mabini, yan mm -hmm. yung mga areas na may mga cacao production. Mm -hmm. uh, aside from that, uh, we are also known as a vegetable uh, uh, food basket no in Davao region mm -hmm. uh, sa Maragusan yung munisipyo natin na uh, uh, ang tawag nila ay uh, parang Little Baguio dahil uh, malamig doon at saka yan yung uh, uh, summer capital no ng Davao Region. Mm -hmm. uh, doon rin ang pinakamaraming gulay natin na uh, tayo ang nag uh, susupply as far as uh, Samar Uh, as far as Manila, actually, mm -hmm. tayo yung uh, nagsusupply ng mga sayote, ng mga... Uh, wait ulit. Lettuce. Cabbage. Cabbage. Uh, cabbage. Yep. Uh, tayo yung nagsusupply doon. Uh. Mm -hmm. So... Ang galing ano kasi 'yung nababalance na 'yung uh, dating identity nga ng uh, Davao de Oro bilang isang uh, mining uh, province. Pero ngayon, masigla na rin yung uh, agriculture. Kasi um, ako, na napuntahan ko yung, nung Compostela Valley pa siya eh. Uh, nung tumama po yung Pablo. At nakita ko ang lalawak nung uh, taniman nyo ng saging dyan. Pero, well, nung bagyo na yun, pinadapa lahat. Pinash out talaga. Oo, ubos talaga yun. Siguro, talagang libo-libong ektaryan ng mga sagingan yung nadaanan namin sa parting papuntang yes sir. Uh, mga sagingan noon at saka mga niyog mm -hmm. ah bumagsak talaga mm -hmm. sa niyog din ah panin tayo ah, dito sa Davao region ah third tayo sa production mm -hmm. pero yun nga doon sa panahon sa bagyong Pablo maraming mga napinsala na kahoy doon sa niyog Nyog, mga pangga, mga durian, mm -hmm. uh, saging, uh, signal number 2 lang, babagsak rin yung saging eh. Mm -hmm. uh, lalo na yon kasi category 5 typhoon yung bumagsak sa atin. Opo, opo, napakalakas talaga nun. So Gov, um, bilang panghuli po, ano po yung gusto nyong mensahe um, sa DA kung meron pa po kayong nais-request o kaya po, sa mga nanonood uh sa atin ngayon ano po yung mensahe nyo ah uh, thank you no sa Department of Agriculture uh, right now we are uh, planning to venture also sa uh, native chicken production mm -hmm. uh isa din itong uh, area na gusto namin palaguin and we want our mga farmers lalo na po yung mga IPs natin na uh, nasa mga GDA areas sa mga still meron pa rin tayong mga conflict affected areas doon gusto nating i-introduce ito na livelihood uh, alternative livelihood nila no aside sa mga existing nila na mga uh, farm ng gulay o iba't ibang mga uh, farm inputs but uh We want to introduce, uh, we want to put up a uh, multiplier farm ng uh, uh, native chicken dahil madali lang ito, free range lang ito, i-produce sila. So, uh, gusto naming uh, i-strengthen pa dito. Uh, ikadawa, ikadalawa, uh, gusto namin na, uh, tulungan kami ng Department of Agriculture when it comes to defeating this uh, disease no that is causing uh, our banana uh, plantations na uh, bumabagsak no itong Fusarium mm -hmm. wilt no or um, uh, what we call that disease uh, Panama disease no na hmm. maraming mga Uh, affected tayo ng mga sagingan lalo na yung mga Cavendish no plantation yung mga ini-export mm -hmm. so next year uh will be putting up uh, quarantines in our regional boundaries no permanent quarantines na bago lulusot yung mga trucks sa probinsya natin dadalmo muna sila sa mga wheelbath no na doon may mga medisina, na makaka-counter itong mga disease no sa ASF at saka sa saging natin itong Panama disease in mm -hmm. partnership naman yan with the regional office ng Department of Agriculture natin. So okay. yun yung two major things na hopefully uh, bigyang pansin ng Department of Agriculture natin uh, next year no and uh, we hope that uh, Uh, mas igtingin pa nila ang suporta sa mga programa natin na nasimulan na. Yun. So maraming maraming salamat po, Gob, sa pagkakataon at uh, oras na binigay nyo. At, uh, kita po tayo soon. Uh, God bless po. Yes. Thank you, Sir Jiggy. Thank you po, Jimmy. Apo, salamat po. Ingat po kayo. Si uh, Governor Tyron Uy ng uh, Davao de Oro. So nakita niyo yung mga programa na ginagawa po nilang doon. Dalawa ho, uh, tandaan nyo yung kwento ni, uh, ni dating governor at ngayon ay congressman uh, Edibong Plaza, yung uh, uh, USAD project, yung uh, ginawa nilang partner, yung mga magsasaka para hindi lang government yung nagbibigay. Ito naman, yung case ni uh, Governor Tyrone, na-identify agad niya yung malalaking problema Halimbawa yung mga maliliit na magsasaka na walang kakayahan na uh, magpa-siguro magpa-magbilad nung kanilang mga palay para tumaas yung income nila binuo nila into cooperative para may makinarya na pwedeng magamit at uh, may mga facilities sa pwedeng magamit sa murang halaga. So at least kahit papano, yung mga magsasakang yun eh hindi hugagastos ng malaki sa pagpapatuyo at uh, milling ng kanilang palay bukod doon, ang laki pala din ng production nila sa cacao na ine-export. Kasi nga ho, dati, pag sinabi niyong Compostela Valley, eh, gold ang unang pumapasok sa isipan ng marami. Pero ito, malalim pala talaga sila into agriculture din. Cacao, number two sila sa Davao City. Davao City po kasi ang choco capital, eh, chocolate capital ng Pilipinas. And then, uh, bukod doon, um uh, Uh, sayote at cabbage sa uh, mga upland areas sila sa Maragusan. So, ang daming potential para magkaroon ng food security yung kanilang probinsya at marami doon opportunities at pwedeng pagkakitaan. So, thank you. Thank you, Gov. Tyron. Pagbasa na po tayo ng mga messages ano, dito sa ating board. Uh, Rizam Riza Musa Operiano, good evening po. Gandang gabi po, ma'am. Thank you. SMP Manikad, Hi po, Sir Gigi Manikad. Thank you, SMP. na Nasaan ba kayo ngayon? Uh, Magdalena Clemente Galang. Mang Mags, hi po, Sen. Magandang gabi po, ma'am. Marilyn Reyes, good evening po. Thank you sa pananood. Mian Ramos, good evening po, sir. Napanood ko po kayo kanina sa Itbulaga. Bawal Judgmental game segment. Magaling po kayo mag-analyze. More power watching from Lumban, Laguna. Thank you. Thank you po sa pananood. Darwin Lim, Melo po sir Manikat, good evening, po. good evening din po. Roman Alin Sunurin, gandang gabi po sir Jiggy at Gov Tyron Uy, gandang gabi po sir, thank you ha. Norse Carbs Studski, watching here from Mawab, Dabao de Oro. Ah, thank you ha sa panonood, napanood nyo si Gov, ganda na proyekto niya. Magandang gabi po sa ksenador, ingat po kapo lagi, God bless po, watching here at San Juan City Solid SJM Volunteer. Salamat po, Mang Vic. Thank you, Michelle Peñalosa, Mendoza. Good evening, Jiggy, sa isang, isang It's Really Hurt naman dyan. Mahal ka ng batanggenyo. Thank you. It really hurts talaga pagka yung know, pinost ko, wala kang talent. Talagang ano eh. Ang nakakatawa dun, nung uh, nasa holding area kami sa Itbulaga, eh. pumasok yung prod, production coordinator. Anong talent nyo? Ha? Talent? Wala akong talent. So nakita namin sa TikTok yun. Kaya yun na lang, yung pinakamabilis. Thank you. Sefa Almadin, good evening sir. Ang galing nyo kanina sa bawal judgmental. Sayang nga lang, nagkamali sa ulit. Dami ko naubos na luha. O nga ako, nakakaiyak yung ano, no? episode. Uh, hindi rin namin alam yung category, pero grabe. Ang ganda nung pagkakabuo ng episode. Thank you, Mama Sefa. Roman Alin Sunurin, watching from Kabuyao City, uh, Margs, Laguna, Nalipi. Uh, thank you. Salamat po, Mang Roman. Shaila Lanza Deras. Wow. Yun pala sentro ng rice. Sana suportahan para hindi na need mag-export pa. Thank you po. Jacqueline Abelgas, happy weekend to all. Stay safe always. Salamat po, Ma'am Jackie. Melanie Roldan Y. Good evening po. Watching from Tarlac City. Thank you po. Elisa Pakaba. Uh, siguro congrats. Congrats, Senator G. Manika. Na-perfect nyo ang round one. O oh, nga ho. Na-perfect yung round one. Thank you. Salamat po. Lomboy, Lomboy. Good evening po. Good evening po. Reyatan. Good evening po. Salamat po sa panonood. Ernesto Mifa. Good evening. Watching from Bilyasis, Pangasinan. Ah, uh, salamat po, Mang Ernesto. Thank you. Susan Marcelo Maliari. Good evening po, Sir Jiggy. Watching po from Urdaneta, Pangasinan. Salamat po, Ma'am Susan. Alan Parilla Jr. Good evening po sa inyo, Sir Jiggy at Gov Tyron. Uh, thank you, Sir Alan. Rosalie Batokabe, good evening Sir Jiggy, interested to know more products from cacao. Yan yun, um, magiging guest natin yung uh, Davao City Agriculturist. At ang pag-uusapan nga po natin ay cacao at ang Davao City bilang uh, chocolate capital ng Pilipinas. So abangan nyo yun, mga siguro parating November po yan. Um, Nag-confirm na ho si uh, Sir Bebot Elioterio, ah uh, petsa na lang po kung kailan po namin na uh, i-air yung uh, kanya pong segment. Darwin Calderon, good evening Sir Jiggy and Gov Tyron. We watching from Compostela, Dabao de Oro. Salamat po sa panonood. June Del Rosario, congrats Gov Tyron para sa maayong liderato. Sir June, thank you po. Yay at Bonilla, good evening Sir Jiggy, watching from Santo Cristo, San Pablo City, Laguna. Ah, kamusta kayo dyan sa Santo Cristo? Ingat kayo. Balot Versailles good evening po Sir Jiggy, masarap po ang kakao. Ilang taon po ba bago bumunga ang puno ng kakao? parang sinasabi yun ng mga magsasaka, mga 3 uh, to 4 years eh, bago talagang ma, ma mamunga ng maganda po yung kakao. Ma-maximize po. So, An, uh, an, abangan nyo yung ano natin, interview kay uh, Mr. Eleuterio ng uh, Davao City Agriculture Agri Office. Bonrem Ortaliza po sa good evening po Sir Jigen. po sa pag-share nyo ng mga info. More power and God bless po watching you po from Angeles City, Pampanga. Salamat din po sa pananood. Glenda Clarion Cambonga. Goodib watching here from Maragusan, Dabao de Oro. O ito yung uh, binabanggit po ni Gob na Summer Capital. Tama po ba yung uh, mga tanim ay e sayote at uh, cabbage? Thank you ho at tuloy-tuloy uh, nyo lang dyan ang production. Norma Daus, Clerigo. Farmers really need the support of LGUs kasi sila ang may pinakamahirap na trabaho pero konti ang kita. At minsan, lugi pa. Ayun nga po kaya maganda ho itong mga initiative ni Gob di na siya naghintay ng ng uh, kumbaga ng tulong siya yung nag-initiate para maghanap ng support so nahit naman niya kasi ngayon may day reproduction na siya meron siyang uh, uh, dito sa palay yung warehouse at saka po yung drying so ganda nun ang ganda ng epekto ho nun sa lalo na yung mga maliliit na magsasaka yung maliliit lang po yung lupa eh malaking tulong ho yun Thank you Ma'am Norma. Homzel Libanta, good evening and God bless po Sir Jiggy. Thank you sa panonood. Dexter Dula, good evening Sir, good evening po. Yam Cardona, God bless Sir Jiggy. Keep safe po. Thank you Oliver Cruz, good evening Sir Jiggy. More power po. Uh, si Kuya Opo ay uh, may restaurant, may online business yan. Comedor grabe yung mga niluluto niyan. Uh, pampabata, pero malupit. Crispy pata. Kuya O, kung di ako nagkakamali, crispy pata. kalderetang uh, itik. itik at saka yung crispy dinuguan. Crispy kare kare. <laughs> crispy kare. Di ba? Pampabata, pero... Parang ano ho eh, hindi nyo matatanggihan. So yan ho, online, hanapin nyo ho yan. komedor. Meron pa isang magaling. Uh, meron pa isang magaling. Manang Kates. Diyan sa White Plains, Quezon City. Yung kanyang lapas bachoy, para kayong pumuntang Iloilo. -ilo. Napakasarap. At saka, ang dami ho niyang uh, ibang mga products. Hanapin nyo sa Facebook, Comedor, at saka Manang Kates. Parang K-A-T-E, Manang Kates. Meron pa isa, pag Chinese food naman yung gusto nyo, Lansangan Restaurant, uh, Diyan sa may Roses Avenue, Quezon City. Chinese food naman ng expertise niyan. So, ang kaibigan nun natin yan. Kuya O, oh, magandang gabi sa iyo. Irma Macigrafia de la Peña. Good evening, Sir Jiggy, from sarang Food Store. ah, Saan po yung food store niyo? nung tinda niyo ho dyan? Geraldine Ambata Kadiliman. Gandang gabi po. Gandang gabi po sa inyo. Angelo Lapira. Boss Jiggy, kumusta na po? Sir Angel, kumusta ka na? Uh, Nami-miss na kita. Thank you. Norma Daos Clerigo. Panoorin ko nga yung bawal judgment. Alam oh, na sa Facebook ko eh. Naka, nakasabay kanina sa Facebook page ng Bulaga. Tingnan nyo ho uh, para ano kayo, mag-good vibes. Ryan Kasilak. Good evening, Sir Jiggy. Malaking tulong po ang page na to para sa magsasaka. O nga po, sana po kahit papano eh, nakakatulong sa inyo at uh, nagkakaroon kayo ng ideas, no? Pupuntahan din natin yung mga malalayo na di ba usually, di naman natin mapupuntahan. Kaya ganda o oh, mabuti at may ganito ng technology. Thank you, Sir Ryan. Jonathan Pasco, hello, matagal ka na hinahanap ni Namagi at Ngigi. Shout out sa mga agri-student na dumating dyan, galing Israel. Aba, uh, Otan, si Otan ho eh, ano to eh, aktibong miyembro ng Couples for sa uh, Israel at uh, napakabuting tao ho nito. Pwede nyo ho itong utangan. Pag nakita nyo to, baka umuwi ito utangan nyo. May agri students, magandang ano yun na ano ba yun mga so mga foreigners sila, tama ba? So, otan ingat kayo diyan ah. Mariami Marchi. Magandang gabi po, Sergio. Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Thank you. Lea Manicad, pagulayan to. Mukhang kamag-ana ko to eh. Good evening po. Good information po sa mga magsasaka. Stay good health. God bless. Salamat po. Ang sir Jiggy, sana po kilala niyo po ako. Oo oh, naman. Yes. Kilala kita. Siyempre, Sir Angel. Eh, follow kita sa Facebook. So, uh, ingat ka, Sir Angel. Dexter Dulay, good evening, sir. Watching from Cagayan Valley. Uh, magandang gabi po. Manilin Luna Ponce, good evening po sir, gandang gabi po. Kyle Olan, MC, greetings from Santa Cruz, Laguna. Mabuhay ang mga farmers, thank you sir Jiggy and good job. Gandang gabi po sa mga taga Santa Cruz, lalo na sa napakabuti nating provincial agriculturist na si Sir Marlon. Sir Marlon, uh, namimiss na kita. Ige-guess kita, mag-guess ka dito minsan ha. Pag-usapan natin mga proyekto dyan sa Laguna. So maraming proyekto si uh, ito si Sir Marlon sa province eh. Itong nakaraan, dami niyang dinidiscuss. Kumustahin nga natin. Thank you, Sir Kyle. Salamat po. Sir sarap naman lahat ng crispy na binanggit nyo, kaso bawal ang pork dito. Sa Jeddah. Ah, nasa Jeddah po kayo. O nga po, pag-uwi nyo, hanapin nyo sa Facebook, Comedor, lahat ng crispy expertise ni Oliver Cruz. Ayan. Uh Sally. Sale good evening watching from Ongpin Manila. Uh, salamat po sa panonood. Tony Rizado Basagan. Good evening po Sir Jiggy. Malapit na po kumuwi sa Surigao Sur. Kaya gusto ko makakuha ng tips regarding sa agriculture dahil magiging magsasaka ko roon. Watching from sa Uyo Quezon City. God bless po. Marami po, maraming pwedeng uh, options. Depende ho sa gusto nyo. Pwedeng magtanim ng gulay para mabilis ang balik ng puhunan. Kaya po kung long term, mga fruit trees. Kung sa tingin nyo, eh, doon kayo sa farm na matutulog at mababantayan nyo, eh, pwede kayo mag-alaga ng organic pigs sa saka yung binabanggit ni Gov na free range. Yan ang nap mahal, mahal bilhin. Uh, isang maganda hong uh, uso rin ngayon kung, kung po pwede ho kayo ta hindi naman ho kayo uh, muslim, ano, uh, pag-aalaga po ng yung black pigs, mahal ho yun sa market. Eh. So yan, kambing, eh, uh, pwede yung, di ba, may mga... mga halal slaughterhouse na din kung uh, kailangan nyo. So, yun po. ah, uh, marami yung option. Depende ho kung ano hilig nyo. ah, uh, at uh, ano yung magiging madali po para sa inyo. So, yun po. Uh, patuloy nyo lang pong panoorin ditong ang iba't ibang episode natin. Ay, Jiggy, nice to see you. Good evening. Melis Trinidad. Ito po eh, classmate ko. Hello, Melis. Magandang gabi sa iyo at uh, sa family mo. Ondong. Ondong. Good evening, Sir Jiggy. Watching from Sampaloc, Manila. Ah, salamat po. O, urban gardening. Mangingi kayong seed sa kay Isko. At, uh, ano yan? Pwede kayong magtanim dyan kahit sa pasulang. Tutubo yung kahit okra. Kane Francis Malayang Corteza. Good evening, Sir Jiggy. Mabuhay po kayo. Ito, kaibigan ko ito, taga Negros. Um, dati hutong cameraman ng GMA. So, mabaito to, si Kane na utangan din niya na pinula sa Facebook. Remy Rodrigueza Martin. Good evening from Martin and Manikad family of Giginto, Bulacan. O oh, marami nga akong Manikad dyan sa Giginto. Parang dyan din ho yung mga original na Manikad bago nag... Parang galing kagayan, bumaba ng Giginto, tapos nag-migrate ng Laguna. So, yun na, marami. Tama kumusta ho, kumusta sa mga kamag-anak natin dyan. Norma Dawes. Pakiulit nga po yung seller ng crispy bobis. Um, crispy uh, caldereta at crispy dinuguan. Crispy pata din. Comedor. Ang pangalan po. C-O C-O-O M-E-D-O-R Parang Comedor. Yan. May, may konting arts. Uh, Manang Kates. Yung Manang Kates, iba ho yun, yung uh, Lapas Bachoy. Lapas Bachoy po yun, na original. Napakasarap, pero dapat to, hindi kay high blood ha. Paalala lang. Darwin Calderon. Hi Sir Jiggy, good evening po. Pa-shout out po. Compostela Valley State College Agriculture Department, BAT-1A. Thanks and God bless. Ah, Sir Darwin, thank you ha uh, agri student ka ba? Thank you sa so panonood. Ah. Ang galing ng mga project ni Gov. Talagang ano siya, poverty alleviation. At uh, tama din talaga yung sinasabi niya. Nagtutugma kami ng sinasabi. Dahil uh, talagang pagkaho nawala uh, sa bigla, nawala ng bigla sa isang araw yung pagkain, eh talaga hong mahihirapan. Kahit yung mayaman na may pambili ng pagkain, kung wala naman siyang mabibili, eh wala rin no. So, ako ang experience ko Yolanda, ang kinukwento ni Gov ngayon, ay itong pandemic lockdown. So, nagtutugma ho talaga. Food security, very important. Thank you, Sir Darwin. Ace Punky, El Leonardo. Good evening, Sir Gigi. Uh, good evening, Ace. At, uh, kumusta kila cup dyan ha, sa antipolo. Ingat ka parati, huwag kang maglalabas, parati kitang nakikita. Ha. Uh, si Sir Pablito, na-interview po natin to. Uh, Sir Pabs, Pablito Malabanan, Villegas. Hi, Mr. Gigi. Greetings from Villegas Organics in Malvar, Batangas. Join us in our family-based ecotourism farm. Invest and own micro-organic farms. Ang ganda rin ho nung farm ni ano, Sir Pabs, pagka uh, nakita nyo uh, napakalinis nung napaka-organized. Akala nyo hindi farm. So, akala nyo parang garden. Uh, kaya kahanga-hanga ho yung ginawa ni Sir Pabs dyan. Eh, magaling din ho to si Sir Pabs. Parang, parang nagtrabaho din ho ata ito sa ano eh. UN, Food and Agriculture, tapos nag-farming. So, mga good practices ho eh, nadala niya. Sir Pabs, thank you. John Mark Paragas Garote. Good evening, Sir Jiggy. God bless. Uh, God bless din po. Thank you. Dexter Dulay. Sir, patips naman sa pagkakao for us to plant kakao. I am an agri-student from Cagayan State University. Um, hindi po ako kasi ako yung magtatanim pa lang ng kakao. Susubukan so, ko pa lang pero antabayanan nyo yung uh, magiging guest natin si uh, Mr. Bobet Eliterio ng Davao City Agri Office nila kasi um, uh, siya yung expert dyan bilang yung Davao City Choco Capital at Kakao Capital ng Pilipinas. So maganda ho yung mga inputs na i-share niya sa atin sigurado. Uh, Mel Carisiosa, uh, good evening po from Kalamba. Hello po sa mga taga-Kalamba. Mayor uh, Timmy, gandang gabi po sa inyo. Virginia Prendingue Alsonado. Good evening, Sir Jiggy from Binyan, Laguna. God bless. God bless din po at uh, salamat po sa inyong pananood. Roberto Mechile Gonzaga. Uh, good evening, Sir Jiggy. Watching from Mawagda, Mawab, Dabao de Oro. God bless you and your agri-program. Sir Rupert, salamat po sa inyong pananood. Thank you ho Roy Naive. Gandang gabi po sa NGG. Salamat po sa inyong pananood Sir Roy. Henry Lito D. Tasio. Visit MBRLC in Kinuskusan, Bansalan, Dabao del Sur. It's a training center for farmers. At si, ano, uh, si uh, Ginoong Tasho po, eh, isang, uh, kundi ako nagkakamali, Sir Henry, isa pong mamamahayag din at uh, Uh, tumutulong din po ito sa mga magsasaka. Sir Henry, thank you sa inyong inputs. Darwin Calderon. Yes po, nasubaybayin ko po kayo ni Gov Tyron kanina. Salamat po. Okay. Sir Darwin, thank you. At uh, muli ay uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nakapanood do ng uh, uh, bawal judgmental kanina. Thank you. ho Sana naaliw ko kayo. Uh, at uh, nakita nyo naman kahit walang talent Basta para sa itbulaga magkakatalent At dito ho sa panonood nyo ngayon ngayong gabi Kay uh, Gov Tyron sa Davao de Oro Thank you din ho sa inyong panonood At bukas ho 5.30 ng umaga wag nyo kakalimutan Agripreneur sa GMA naman Sa GMA7 So may mga features so kami bukas na inyong mapapanood at uh, hopefully magustuhan niyo po yung mga namin para bukas na mga episode. At bago po tayo magpaalam ay inaas po natin pasalamatan si Lord sa kanya pong uh, uh, tulong at uh, biyaya at uh, pagkakataon na ito na makapag-ere and as always, to God be the glory. At bukas po, huwag niyo kakalimutan, 5.30 ng umaga sa GMA7, Agripreneur. Ako po si Jiga Manikad at ito ang Agripreneur Live. Ang Agripreneur Live ay hatid sa inyo ng The North Face.